And JP. Right? Yeah. And two dentists. Ganong surrounded man kong dentist. Kinanglan ako magpa-check up. Yeah. It's the same. So, magstuyo naman sa inyong angka. Welcome once again to the Gala Premier Night of GOYO at Batang Heneral. Okay, done watching GOYO and you should watch it kay Bindot kay siya. Depressed. Oh my God, don't tell them. Ako mismo, personally, after watching o after doing General Luna, na-intriga din ako sa karakter ni Presidente Emilio Aguinaldo. All the time, ang tingin natin sa kanya, hero, di ba? Pwede nasa magkano nga siya? 20 ba pesos yun? ba? Basta nasa pera siya. Nasa 5 Ah, yung piso. old one, Tama, yung old diba? one. Yeah, yeah. Nasa 5 pisong papel pa siya dati. Yes. So, after General Luna, medyo nagbago yung tingin ng mga tao. In fact, maraming nagalit. Yeah, that's how I feel. Dahil yung revelation, hindi masyadong natatalakay kasi yun nung mga times bago mag-General Luna eh. At after this GOYO, I guess mas nakita pa natin lalo. Pero in fairness to him naman, nakita din naman natin yung hirap eh. Hindi madali yung pinagdaanan nila, giyera, tinitindig nila yung bansa natin, yung republika natin. Pero sabi nga ni Senyor Mabini, may mali sa pamamalakad kaya bumagsak ang revolusyon. And ang challenging dito after ng GOYO, gagawin namin yung Manuel Quezon. And according to Direk, mas maiintindihan natin dito si Presidente Emilio Aguinaldo. Mas makikita daw natin yung mga nagawa niya. In fairness, marami rin naman siyang nagawa eh. Kasi syempre yung national anthem natin galing yan kay Aguinaldo. Yung flag natin galing yan kay Aguinaldo. At marami rin siyang mga wars o digmaan na pinagdaanan. Did you research and really study how Aguinaldo was? Ang hirap nun kasi... To be honest, maikling kwento lang ng characterization ko. Lagi ko rin kinikwento yan sa Before we start General Luna, personally, hindi ako mahilig sa history. Yeah. Kahit marami na akong nagawang mga history film, pero hindi ako masyadong after General Luna lang talaga, and actually during, and naging interesado ko dahil ang ganda pala ng Philippine history natin. And yung pagka-characterize ko kay Aguinaldo, actually nanggaling sa bahay niya, yung kinikwento ko din palagi kung paano nabuo yung atake ko sa General Luna. Pumunta lang ako din. Kinikwento ko na yung tatlo, binanggit ko na rin sabi ko, tinanong kita kung sakaling magtuloy-tuloy, interesting din ang magsaysay. Yes, that's all for GOYO. Thank you guys. You should watch GOYO. It's showing on September 5, 2015.